Ang ano talaga doon is ang mga senior noon is grabe talaga. Kung discipline pag-uusapan, talagang nandoon na sa kanilang lahat. Tapos nung na-assign kami noon sa Masbate, ang jump off noon is section, isang section lang 'yan. Kahit na na-assist na nila na ang kalaban is mga 30, 20, isang section pa rin 'yan. Pero tapos pagdating niyan doon sa ground is maghihiwalay pa 'yan. Ang isang team is 8, ang isang team is 7. Ganun ang section noon, isang kasi ang radyo mo nasa team na noon eh. Ang CEO po doon sasama sa isang team at ang kabilang team naman is hihiwalay. 'Yun ang mga ano ko doon na di ko maano na siyempre, alam mong ang kalaban mo is mga more or less 30 tapos kayo is 7 lang. Kaya nga, doon ko naranasan yung napaka-proper talaga na ano na kung paano maglakad sa bundok na walang ingay, tapos halos puro lang hand signal ang mga ginagamit. Tapos pagkakain hindi gaya ng mga napagano na ngayon kasi grupo, may nag-security din ang sa amin noon. Pagkakain kanya-kanyang ano 'yan. Pagkuha mo ng pagkain, pupunta ka sa ano mo, sa sector of fire mo, pagkatapos ng kakain, sector of fire ng isa. Naka all around security talaga 'yan. 'Yun yung mga kaibahan noon sa isang team ang maglalakad saka ano. Tapos yung ina ko rin doon is yung siyempre yung first encounter ko yung sa Masbate din. Nung siyempre pag first encounter is siyempre rating kami, medyo rating, tapos tama-tama nakatabi ko yung isang gunner namin, si Master Halyo Rina eh. Si ano na ngayon, nasa ibang unit na. Nung time na nagmagkatabi kami na natamaan kami ng M203. Dinirect kami ng kalaban ng M203 tapos si talagang dinirect hit. Dinirect hit kami ng kalaban. Ngayon ako ang tamang-tama ang doon ban na kay Master Halyo Rina ako sa kabila kung ano ba. Paano nangyari yun? Yung encounter mo na? Encounter muna yun. Encounter muna siya. Tapos, ang kalaban nasa high ground, kami nasa baba. Ngayon, nung sabi ng CEO, ano kayo, hanap kayo ng cover. Siyempre, kahoy. Okay. Nagkatabi kami ni yung gunner. Pagkatabi ng gunner is, puputok siya. Malakas kasi yun eh. Puputok siya. Hindi na siya dumadapa. Talagang ginaganon niya. Dinarerik niya sa kalaban. Nakita siguro ng kalaban na galing ang putok na sa may kahoy. Dinarerik kami ng M203. Tama-tama. Pag ganun niya, is siya talaga yung tinamaan. Yung tama niya noon is nung lumipad siya eh. Lumipad siya nung time na yun eh. Lumipad siya. Paglipad niya, akala ko talaga patay. Kaya dun talaga ako na-shock. Yun ang pinaka-number, dun ang pinaka memorable ko tanan na unang encounter ko, tapos nakita ko po yung kasama ko na bumaliktad talaga. Ako pa mismo ang kumuha ng ano, akala ko talaga patay na. Nung ginano mo siya? Nung ginapang ko siya, kinuha ko, dinala ko sa ano, hindi na talaga siya gumagalaw. Kasi nawalan siya ng malay. Ano, sumabog talaga sa ano niya? Doon talaga sumabog sa ano namin sa may puno ng kahoy. Parang dalawa kayo doon? Dalawa kami. Dito ako banda, dito siya banda. Tapos dito by, sa kanya tumama. Sa may... parting side niya? Parting side niya. Malaki yung puno. Medyo malaki kasi dalawa kami. Malaki yung puno. Tapos doon... ang iniisip ko nga nun, kung doon sa akin tumama yung ano, yung ano ko doon. Pero... pagkakita ko talaga na, na-shock talaga ako doon. Huli ako nakagalaw. Ang tagal kong makagalaw noon, nung time na yun. Kasi nga, parang nabungol pa ako noon, nung time na yun. Tapos, grabing sigaw ni CEO. Kasi kasama namin yung time na yun si CEO eh. Na kunin mo yung gunner, kunin. Shock talaga ako. Hindi ko talaga marinig. Pero nung mga minis, siguro nakaano na ako. Bumalik na yung ulirat ko noon. Yun na, ginapang ko siya, kinuha ko siya. Tapos, ano lang kinuha ko, ano pa talaga siya? Unconscious ba? Yung wala pa siyang... Walang malay. Nawalan talaga siya. Nawalan siya ng malay. Tapos, nung ginapang namin siya, tapos mamaya, gumalaw siya.
Sinik mo kagad na. Oh, nakita namin. Ang tama niya talaga is dito. Buong kaliwa niya dito. Ang pinakamaswerte sa nangyayari sa kanya is may wallet siya dito. May wallet sa sigarilyo ng Marlboro. Dito sa bandang kaliwa niya na bulsa. Wallet, tapos isang kahan ng Marlboro. Nung chinik namin sa gilid, hinubuan namin ng ano, nakita namin dun yung warak yung mga niya dito, yung mga uniform niya, na warak yun. Yung sigarilyo niya is doon, sa wallet niya, doon bumaon yung napakalaking sharp nail sa 2-3. Ibig sabihin, kung wala yung sigarilyo saka wallet niya is heart talaga yung tama niya doon. Kaya doon talaga yung medyo swerte pa siya doon. Yun talaga yung hindi ko na mga experience na di ko rin talaga makalimutan nung unang encounter ko sa pag-servisyo ko sa. Tapos yung ano na yun is napaka ano pa noon. Ang layo pa ng ano noon. Ang layo ng inoperita namin noon. Ang problema naman namin doon is yung pag-backtrack namin. Kung paano namin i-back. Buti na lang kay Palayan man yun, napakalayo ng Palayan saka ano. May nakita kaming ano, kalabaw. Doon namin siya isinakay sa kalabaw. Kasi habang nag-backtrack kami noon is pinuputokan pa kami. Kasi nga, ang kalaban is layer-layer na sila. Mayroon dito, mayroon dito, mayroon dito. Tapos isang team lang kami noong time na yun. Ano ba yan, Bert? Naunahan kayo o kayo nakauna? O lamang lang talaga yung kalaban? Basta ang kalaban, ang tropa nun is ang lead scout namin, may isa kasing parang Palayan. Parang may medyo buntod konti, may mangga. Yung lead scout, nakapokus man talaga yan sa harapan. Parang naalala ko si ano eh, Sergeant Cotaran yun eh, yung lead scout namin. Pag-focus niya sa harapan is nakakita siya ng dalawang nakaduyan. Nakaduyan kalaban. Ganun siya. Pero hindi niya pa nakita kung may pag nung nakakita na siya ng baril. Sandig. Pinutukan niya kaagad. Pakpak. Yung pala may nakaduyan na naman ditong dalawa din. Doon siya nakapokus o mayroon pa lang rin dito. Pero hindi siya. Buti na lang kay pagputok ng narating din yung kalaban. Nagputok dito kalaban, di rin tinamaan yung kasama namin na yung pumutok doon sa harapan. O to, naka-backtrack sila, atras ang kalaban. Tapos, yung nandito, mga posti lang pala yun, yung nakabangga namin. Ngayon, ang may nakalayer-layer doon na yun na yung pumipitik sa amin. Kaya, napilitan kasi low ground, napilitan kami na mag-divert kami o maghanap kami ng ibang posisyon. Tapos ang niradyohan namin, yung kabilang team na yung nag-ano noon. Parang ano kami noon, pag sunod araw noon, kasi inorsod yun, nakakawa kami ng dalawang baril. Parang may body count yun, pero parang nalaman na lang namin is may patay na nagil ano doon. Pero ang baril, dalawang baril lang nakuha doon. Sino yung ano na, yung platoon leader na yung patay? Yung CEO niya na? Ang basta ang nagdala sa amin yan is si First Lieutenant pa noon, si Romero. Tapos, First Lieutenant Estrelito pero Romero pa noon, yung time na yun, yung CEO namin. Tapos, ang exo namin yan is si Sir Causing. Dalawa lang yung officers namin noon. Parang team leader ko nun is si ano yata. Palit-palitan kasi ng team leader eh. Parang hindi ko na maalala ba yung team leader ko nun. After nung ano nun, first, nung nalaman nyo na nagano'n na may wallet, ano yung nagiging usapan nyo doon? Na dalawa pa naman kayong nagwan? Bali, ano? Dalawa pa naman kayo sa kahoy? Yung nakausap namin siya is ano na mga nung mga ilang araw na kasi nung time na binaktrack namin siya is ano talaga walang malay talaga yung duya ng kalaban kasi naiwan yung duya ng kalaban eh. Yun ang ginawa naming parang mabuhat siya para mabuhat siya yung stretcher ba hindi na talaga siya nakalakad hindi siya nakalakad nung time na yun nung hanggang sa binaktrack namin nakalagay talaga siya sa pero doon pa lang sa bundok ang assessment niyo doon
talagang parang hindi na yata kumagising o may ganun. Oh, yun ang ano ko doon kasi nung kinuha ko siya is walang malay talaga. Tapos nakita ko talaga yung itong bandang kaliwa niya is ano na. Puro talaga yan dugo na. Akala nga na ang unang alam ko talaga doon is patay talaga siya. Pero nung kinuha ko din na doon sa gilid, mamaya gumulaw siya. Yun, tapos pag ano nung gumulaw, imbis na hold the line kami, kaya nag-hold the line talaga kami, hindi namin iniwan. Nung gumulaw siya, ay buhay pa pala, doon kami nagdahan-dahan na maganda. Para lang maiibak namin yun si... Totally, hindi naman talaga kami dapat babak-track doon eh. Pero dahil nga sa... Gumalaw siya. Yung kasama namin is buhay pa, may pag-asa pang mabuhay, talagang tinawagan yung isang team na silang mag... ano doon, tapos kami i-secure namin na mailabas yung wounded namin. Tapos pero, yun... Hindi na siya nakapagsalita talaga din. Wala na siyang... Parang gumalaw lang. Gumalaw lang siya ng time na yun. Hindi na siya nakapag... ano na siya nung... yung... sa hospital. Yung pala, marami yung tama niya dito. Buong ito dito niya. Tapos yung doon na namin nakita na... Yung pinakita niya talaga doon. Yung wallet siya na may... Ano na yun. Yun din na nakatulong sa kanya din. Ano naman yung pinaka, baliktarin natin, pinaka masaya na karanasan mo sa pinaka? Yung may tanong bagay din yan. Parang masayang part. Ang marami naman yung mga masasayang nangyayari sa taas. Siyempre, yung ang pinaka masaya dyan is yung ma-encounter ka na makakuha ka ng may mga accomplishment ka na walang sugat yung kasama mo. Lahat sila okay. Tapos, maganda yung score is, yun, isa rin yun sa mga ano. Tapos, yung pag-operate mo na wala lang mangyari sa'yo at sa mga kasama mo is, napakasaya na yun. Isa na rin yun sa buhay natin na ipagkapasalamat natin sa Panginoon na walang nangyaring masama sa atin. Tapos, kung gutom na gutom ka na sa bundok, yeah, minsan, maalala lang nasa baba na padalhan kayo ng soft drinks o mga litson manok. Siyempre, yun na lang mga isang kasiyahan na di rin mapapantayan. Naalala nila tayo kahit na sobrang pagod natin. Tapos ano, medyo mahirap ang pag-insert ng mga pagkain is naalala pa rin nila tayo na bigyan ng mga masarap na pagkain. Pinakamalungkot naman. Kung may pinakamahirap, kung malungkot mo, naranasan mo rin na sa akin. Di, ang isa ko rin ano dyan is yung family talaga. Pag once na nasa bundok ka, tapos biglang malaman mo na may problema ang family mo, is yun talaga ang isang nakakapagpalungkot sa isang sundalo. Pero dahil nga, sundalo tayo, kaya kailangan mong labanan yung ano na yun. Pero... isa rin yan sa ano, sa mga ano mo, struggle mo sa pagiging pagdiservisyo mo, yung nagkaroon ng sakit yung anak mo, tapos hindi mo siya matulungan, kasi nga, nandun ka sa bundok, tapos kung minsan mabilitaan mo na lang, may namatay na sa family mo, yun talaga yung mga masasakit na iniisip mo na ikaw nagtatrabaho ka sa atin, para sa bayan, tapos yung sarili mong pamilya is napapabayaan mo. Parang ganun. Pero hindi naman totally napapabayaan. Kumbaga, hindi mo na sabay-bayan. Kumbaga. Lalo na kung, ano, mga maalaman mo na disgrasya. Kumbaga, kung nandun sana ako, baka nabantayan ko, mga ganun. Ganun yung mga madulungkot na isang karanasan ng isang sundalo talaga. Dito naman sa kwentong training mo. Ano naman?